Ayun, Barangay Binay Contingent. Ay, doon pa rin lumi, ano? Lagay na ko, no? Kawas. Ka pa, may mabugda yun. Oo. Oy, okay. Bitan. Ay, ginanaw. Patambag. Parang hubog. Oh. Ano pa gisuan mo parang Body ko ito, no, Kapitan. Saan mo yung basta sa patambag? Kaya na nga, oh, balik baryo, balik bayan. Ay na pala stranded ang mga transportation stranded. Okay, shout out. Alright, TV. Okay, oh. May pasi nagawad kay Waray TV. At ito ako, no? Ano Waray? Alright, TV. Hello. Yo. See you sa 16. Ilan po. Ayan. Sumuroy. Kaya naikarama kita. So, Barangay Mumbon. Barangay Mumbon, sir. Okay, shout out. Shout out, Waray TV. Health, RHU. LGU Palapag. Mga guwaping sa LGU Palapag. Ina yan eh, may mata. Tinahuban. Eh, malubat ka ni ko, no? Pwede rin umalok. Head and t-shirt. Pangaralan pa ba? Ilaro mong kanina. Oo. Di ka break ko sa ilaro. Sabi mo, sabit ka. Fiesta. Kaya we were here in shout out kan Kuya Waray. Yeah, what's up? Sino si Angie? Okay, adinaan Sangguniang Bayan, San Palapag, si Ramam, Kanuday.
Ma'am Rupina, Kagawad Pipito, Kagawad Nisa, Idol pa cash out. mga konsyal, yan, mga konsyal sa Palapag. Ano si konsyal Pipito, konsyal Rupina, konsyal Nisa, konsyal Kado, Batula, konsyal Noel, Auyang, konsyal Eden, konsyal Ken Cabalya, konsyal Delia Servito Drio, si Vice Mayor Imbok, o pareha si Mayor Pawa, si Vice President Arnel Orsua.